Ampay pare, singer ka nga singer. Kasla lang madagbayad di tao. Kasla ka lang madi mabayatan. Irwar mo man napay, badangkaw. Kasla ka lang madi tao nga at katungtong. Apo. Kaya manaw. Nya jay. Aday nandyan si Tatang Mau. Da manaw. Aguray tayo bak. Tatang, dati tao. Ampay, sino ajay? Ampay pare. May mo damagin di utang mo pare. Ampay pare, singer ka nga singer. Kasla lang madagbayad di tao. Kasla ka lang madi mabayatan. Ulit ko. Hindi ako pumunta rito para magpataway. Kaya di na palawas pa yung taon di utang mo pare. Puro ka mo next month. Agbayad agto ka day. Promise. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Among pare, han mo may tugot na kwartam, namatay ka. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Nasa pulo kami di kwarta pare. Balang, irwar mo man napay, badangkaw. Gago! Sige nga ron pare. Pan ako. Next month ulat ta. Apo! Apo! Paridran! Paridran, rumor ka! Hoy! Paridran! Rumor ka! Rumor ka tataka! Paridran! Paridran! Rumor ka! Kasla ka lang maditao nga at katungtong. Piya pare. Sangkot ko nga ngayon. Lockdown na di mayong lugar. Pare, nagbayad ka nga sapsapulan na yun, manungapulan na yun. Ang usapan ay usapan. Dati ka ay, nagbayad ang utang ka. Uy, sana all. Nagyaman na ka pare. Advice lang nga pare, uli-uli, di kagpapautang, no di mamuag singer. Peace mga manong and manang sa aking kumata na gustuhan ninyo dahil nga video. Ayan, paki-like and paki-share yung moment dati video tayo. Again, paki-follow dati Facebook page tayo. Again, han mo malilipatan paki-subscribe dati YouTube channel tayo. Paki-click mo natin dati notification bell. Tapos kinarayon ka ka ma-notify mo at kadagiti barbaro